caliper. Ito na mga boss, na-rivets na natin. Pupukin na natin. Ito na natin. Ipuksin na din natin yan para may dagdag na tibay. Yan. Alamin yan siya. Ito yung pin nya. Guys, ikabit na natin. Yan. Lagyan natin ng screw. So yan ang mga boss, nakabit na natin. Ayan, lagyan natin ng screw. Ayan yung forma niya. Guys, kinabit na natin yung length nya. Yan. Puntayan siya dito. Ikabit na rin natin. Ayan, ganyan siya. Siya. Connection siya dito eh. Okay na siya. Sarado natin. Buksan.